Hanging number 10, letter B. Ngayon sumusunod na bola. Letter O, pang-pitong bola, plus 100. Letter O, double 6. Okay, double 6. Letter O. And one cancel the bola. Letter I, number 25. Ayan na, walang nakaperte. Hanging number 25. Magkano binayin mo doon? Ito na, tuloy-tuloy tayo. Binigay ng hanging number 6. Hanging walang ginawa. Alas. Binigay ng number 62. Hanging yan, pagkatapos ng bolang ito, dadagdagan po natin ng perfect 150 ang ating perfect. Hanging linya na ng A, 40 sarado. Hanging number 40, letter A. Pagkatapos ng bolang ito, ulit lang tayo hanggat tayo nagpaparami muna. Hanging yan, letter B. Ay, 9. 9. Number 9, letter B. Bola tinawag, linya tayo ng B, tagusan. Hanging sumadali, may sumisigaw ng bingo. Doble. Hanging yan, wala na Mahaba. Lucky 7 Doble. Triple. Very good. letter B. Hanging sumadali, hanging tinignan ko lamang kanya pinamarilis. Kapingin nga ako. Ay, no, ibiday ta? Wala na iwan na tatlo. Ilang tres pangapa. 53 pang lima. Ha? 75 ang pangari. 62 ang pangpito. Hanging sana ang kahating. Hanging Lucky 7 tayo, una-una ang pangpito. Ayan. Hanging sana ang kahating. Palibago tayo. Hanging ulit tayo. Lucky 7 tatamaan 100. Hanging kapag na-perfect nyo. Plus 150. Hanging ating short sa lahat pa rin po na gusto sumali. Wala na. Hindi matinay. Hindi kayo doang. Mapasyal-masyal kayo dyan, tapos punta na lang kayo dito. O saan kayo lalayuan? Diyan na lang kayo, diyan na lang kayo. Mga bukal na kayo Lala, bola. Yang udah kita triple. Oh, nah, nakuha triple. Bangay triple.
parit TV. May parit na. Bawal ang bata dito, baby. Nagalitan. Maybe man na rin, magawa. Hagi yan, lucky 7 tayo. Hagi sa kabila, kaya maluwag pa natin kukuha na. Hagi yes, tuloy-tuloy tayo. Hagi, wala na. Lucky 7 tayo. Nadama na, 100. Kapag na-perfect nyo, plus 150. Hagi, 250 ang ating katamaan. Hagi, 72. Number 10. Hagi, 11. Ito lang guys, sa naman, letter I, Daisy, Shelly, hangin 70, letter I. Ano ka nung isuble? Ito lang pangatlo, dalawang, letter B, hangin 12, number 12, letter B, number 12, hangin 12. Nakasipin. Nakanyado. Ito lang guys, the ball na another ball. Letter A, ang 3.6. Ang ball ginawag. Bigyan tayo ng number 36. Wow. Ito lang guys, the ball na another ball. Hanging letter A, number 35. Hanging 35. Letter A. Hanging yan, sa darating po na Sabado ng gabi, isang washing. Ayan na, with dryer po yan. Tandaan nyo tayo nyo, ha? May kumukuha ng hindi na Ito lang guys, the ball na another ball. 400 yan, 400. Letter O, 75. Hanging 75. Letter O. Wala muna kayo tumalang. Hanging 37. Letter O, number 75. Eh, wala. Ito lang itong bola. Kaya kung sino makapenta, plus 150. Hanging letter O, 75. Tulitan. Nagtulitan. Hanging 71. Letter O, Tumalik ako. hanging 100 ang ating tinamayan. The Queen, Blade. Ito lang tuloy-tuloy sa Awampay. bagsak ng bola. Letter G. Oh, diyan lang. Hanging letter G. Ano to? 47. Hanging 47. Letter G. Bola ginawag. Another ball. Sabihin nyo Ito lang guys, sa bola. pag tumonan. Bigilay na ako. Hanging 6. 8. Hanging bola ginawag. Bigilay na ako. Number 16. Ayan. Kantay kayo, magkantay. Wala pa rin. Ito ang bigay sa magsalong ng bola. 20. Letter I, number 27. Ay! Ay, si Madali! Talaga naman, nagtaas na ng kalipin. Wow! Sabaw! Ay, si Madali! Nagtaas sa kanila. Ay, kasali! Kasamala! Nyamuk dekat Ay, tayo. siya rin! Malaysia rin! Kaya muna kayo. 75 at 6 Kutsi daw sa sakyan. hindi mo na sulat. Anong pupunta ang layo? Ang layo ng sasakyan. Wala na. Asan yung Wala bang laruan dito ng pambata? Kaya.
17. 36. 16. Pwede. 75. Muna, Teo. Wala na. 72. Huli, tatabla. Dalawa kayo maghati sa isang milyon. Wow! Sarap! Ay, busy. Nagpapay. Ay, mataldada. Huwag lang mano yan. Mataldada. Huwag lang madalapos. Doble. Ay! Ang galing.